hypnotized. Sa inyo, tutulungan kayo ni Kuya. Bawal mo magkakita. Sa ano, sa SW na. Pare! Pare! May mga anak dito. Balik natin sa SW ha. Sama na lang po muna. Sama na lang kayo. Hey! Pwede ka naman bumalik dito eh. Kaya ako bawal huda. Bawal. Okay. Sige na. Tanggalin mo na isa. Sige, tanggalin nyo na. Tao! Ben, nagkakagan pa. You know.
mamatangkad eh. Kaya ito. Oy. Ayan. Ganyan. Okay, isang boy, titira ngayon yan. Oo. Hindi mo pa samantala po ate, dumala tayo. Wala po kayo titira yan ate. Kumuha ng kanin kasi dadating yung asawa ni Kilo. Madali lang. Nasa baka. Kuya, wala yung may-ari. Oh, atang-atang na lang. Oh, boy, taka mo. Ganyan.